Welcome back sa ating FB page na free reviewer is managed by Leonalyn at sa ating YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. Let's answer questions from Raddo Post at ito ay nakapost sa ating FB group na Philippine Civil Service Review for All. Kung nakikita niyo ang post ito 5 days ago, actually mga siguro 2 weeks ago ito na post. Adding mixed numbers sa mga dissimilar fractions. Bali, hindi pareho yung mga denominators dito. Yung naunang video natin, pareho yung mga denominators, wala tayong problema. Ngayon, hindi pareho yung mga denominators. Kapag addition at subtraction ng mga fractions, kailangan pareho yung mga denominator, kaya hanapin natin yung least common denominator. Now, since addition lang din naman to, unahin muna nating i-add itong mga whole numbers. 3 plus 2, and that is 5. Next, dito tayo sa mga fractions natin. Maraming paraan kung paano hanapin yung least common denominator. Para sa iba't ibang ways sa paghanap ng least common denominator, pwede nyo i-search least common denominator, idugtong lang yung Leonalyn para mas madaling ma-sort out yung dati na nating mga videos regarding dito. Now, itong si 10, isa sa paraan sa paghahanap ng least common denominator, si 10. Ma-divide ba ni 4? Hindi. So, doon tayo sa next multiple of 10. Next ay si 20. Si 20, ma-divide ba ni 4? Yes, ang sagot. Therefore, yan na yung denominator natin. 20 divided by 10, and that is 2. 2 times 7 equals 14. In other words, itong si 7 over 10 ay pareho lang sa 14 over 20. Next, 20 divided by 4, and that is 5. 5 times 3 equals 15. In other words, si 3/4 ay pareho lang yan sa 15 over 20. Next, pwede na tayong mag-add. Kopyahin yung denominator na 20. Yung numerators, 14 plus 15, and this is 29. Now, improper fraction ito. Ilang 20 ba sa 29? Merong isa. So, yung difference, 29 minus 20, and that is 9. Yan yung numerator natin. Kopyahin si 20 na denominator. Now, pakinggan ito, hindi na natin to i-repeat sa the rest sa mga isosolve natin ngayon. Paanong itong 29 over 20 nagiging 1 and 9 over 20. 29 over 20 ay 29 divided by 20. Ilang 20 sa 29? Isa lang. 1 times 20, and this is 20. 29 minus 20, and this is 9. Itong 1 na to, yan yung whole number dyan. Next, itong remainder na 9, yan yung numerator. Tapos, kinopya lang natin yung 20 na pang-divide or yung denominator na 20. Next, doon na tayo sa ating final na answer. So, ang final na answer natin, yung whole number natin na 5, huwag mong kalimutan na kailangan mong i-add dito sa whole number na 1, and this is 6. Kopyahin yung fraction na 9 over 20. Ito na yung sagot sa number 1. Next, number 2. Unahin ulit natin yung mga whole numbers. 6 plus 7, this is 13. Now, dun tayo sa mga fractions. Itong 8 over 14, kung i-keep natin yan, nahanapan natin ng least common denominator si 14 at si 5, mas magandang itong 8 over 14 ay i-list muna natin yan by finding the greatest common factor para yung magiging denominator natin na hindi masyadong malaking numbers. So ngayon, greatest common factor dito ay 2. So 8 divided by 2, and this is 4. 14 divided by 2, and this is 7. So ngayon, meron na tayong bagong fraction. Si 7 at si 5. So, hanapan na natin yan ng least common denominator. So, ang least common denominator dito ay 35. Again, paano natin hinanap yung least common denominator dito? Itong si 7, isa sa paraan. Ma-divide ba ni 5? Hindi. So, dun ka
sa mga multiple ni 7. Next na 7 ay 14. Si 14 hindi yan siya ma-divide ni 35. Ang next sa 14 ay 21. Si 21 ma-divide ba ni 25? Hindi. Ang next sa 21 ay 28. Si 28 ba ma-divide ba ni 5? Hindi pa rin. Ang next sa multiple of 7 ay si 35. Si 35 ma-divide na ni 5. Kaya yung least common denominator natin dito ay 35. So, kopyahin na natin si 35. 35 divided by 7, and that is 5. 5 times 4 equals 20. 35 divided by 7, and that is, divided by 5, that is 7. 7 times 3 equals 21. By the way, pwede rin yung butterfly method. Para sa buong detalye nitong butterfly method, i-search nyo lang butterfly method sa ating YouTube channel at idugtong pa rin si Leonalyn para mas madali bang masort out yung dati na nating mga videos regarding sa pinakadetalye kung paano ba mag-solve using butterfly method. So ngayon, pwede na tayong mag-add. Kopyahin si 35 na denominator. Yung numerators, 20 plus 21, this is 41. So, hindi na natin ulitin yung pinakadetalye kung paano itong mix, itong improper fraction na magiging mixed number. Hindi na natin yung detalye. Dito na tayo sa ilang 35 ba si 41. Isa lang siya. 41 minus 35 and that is 6. Kopyahin si 35. Now, para sa final answer, 13 plus 1, yung mga whole numbers natin ba? That is 14. Kopyahin itong 6 over 35. Yan na yung sagot. Next, number 3. Again, whole number. I-add na natin yan. This is 7. And then, focus tayo sa mga denominators. Yung least common denominator dito ay 24. So, alam nyo na kung paano naging 24. Dito tayo sa pinakamalaking value which is yung 8. Si 8 ba? Ma-divide ba ni 3? Hindi. Multiple of 8. Anong next sa 8? 16. Ma-divide ba ni 3? Hindi pa rin. Anong next sa 16? 24. Si 24 ma-divide sa 3. Kaya ang least common denominator natin dito ay 24. 24 divided by 3 and that is 8. 8 times 2 equals 16. 24 divided by 8 and this is 3. 3 times 5 equals 15. So, pwede na natin i-add itong mga fractions natin. Kopyahin sa 24 na denominator, yung numerator, 16 plus 15 equals 31. Itong improper fraction natin, gawin nating mixed number or simplify ba natin ba? Ilang 24 ba si 31? Isa lang. 31 minus 24 and this is 7. Then, kopyahin si 24 na denominator. Now, para sa final answer natin, yung whole number na 7 at yung 1, i-add natin yan na this is 8. Kopyahin itong fraction na 7 over 24. So, ito na yung sagot sa number 3. Next, number 4. Yung whole number ulit tayo and this is 19. Yung mga denominators. Itong 10 over 12, kahit i-simplify natin yan, pareho lang din naman na ang least common denominator dito sa dalawa ay 48. Now, doon ulit tayo kung paano hanapin yung denominator. Itong si 16, ma-divide ba ni 12? Hindi. Multiple of 16, 32. Ma-divide ba ni 12? Hindi pa rin. So, ang next dyan ay 48. So, doon ka bali titingin sa may pinakamalaking value kung ma-divide ba sa lesser na value. So, anyway, yung least common denominator dito ay 48. 48 divided by 16, that is 3. 3 times 11, 33. 48 divided by 12, and this is 4. 4 times 10 equals 40. So, pwede na natin itong i-add. Kopyahan yung denominator na 48. 33 plus 40, and this is 73. Ilang 48 sa 73? Isa lang. 73 minus 48. That is 25. Kopyahin si 48 na denominator. Next, para sa final na answer. 19 plus 1 and this is 20. Kopyahin yung fraction na 25 over 48. Ito na yung tamang sagot dito sa number 4. Next, number 5. Ganun pa rin. 14 plus 8 and this is 22. Yan yung whole number natin.
Now, hanapan natin ito ng least common denominator. Pero bago ang lahat, tingnan muna natin yung mga numbers kung pwede tayong mag-list. Itong si 6/12 kasi pwede natin yung i-list by finding the greatest common factor, which is 6. So, 6 divided by 6 and that is 1. 12 divided by 6 and this is 2. In other words, itong si 6/12 ba, equivalent lang yan sa 1/2. So, therefore, yung fraction natin, ito ay 5/18. Again, hanapan natin ang least common denominator. Ang least common denominator natin, tingnan natin yung malaking number, si 18. Ma-divide ba sa 12? Yes. Therefore, ito yung least common denominator natin, yung 18. So, kopyahin na lang natin si 5/18. Next, 18 divided by 2, that is 9. 9 times 1 equals 9. Ngayon, pwede na tayo mag-add. Kopyahin lang yung 18 na denominator. 5 plus 9, this is 14. Itong fraction natin na 14/18 ay ma-list natin yan by finding the greatest common factor. Ganun ka-importante si greatest common factor. Ang greatest common factor dito ay 2. 14 divided by 2, this is 7. 18 divided by 2, and that is 9. Therefore, ang final answer sa number 5, yung whole number natin na 22, yung fraction natin na 7/9. Yan na yung sagot dito sa number 5. Next, dito tayo sa number 6. Whole number ulit tayo. Ang 6, i-add natin sa 13, this is 19. Doon tayo sa mga fractions, yung mga denominators dito. Itong may denominator na 20, 8/20. Simplify muna natin to para hindi malaki yung mga numbers. Si 8/20 ay masimplify natin yan by finding the greatest common factor. Ang greatest common factor dito ay 4. So 8 divided by 4, and this is 2. 20 divided by 4, and this is 5. So therefore, 8/20 ay pareho lang yan sa 2/5. And then yung isa, kopyahin lang natin si 7/36. I-add natin yan siya. Now, hindi pa rin pareho yung denominator. So, hanapan natin ng least common denominator. Now, ang least common denominator dito ay 180. Okay? Ma'am, paano mo hinanap yung 180? Para mas madali, ito na lang ginawa ko. I-multiply mo lang yan siya. So, this is 30, 15, 180. So, yan na yung ginawa kong denominator. Now, kung i-half mo yan, 90, hindi rin siya pwede. So, 180 ang least common denominator natin dito. 180 divided by 5, and that is 36. 36 times 2, this is 72. Next. 180 divided by 36, and that is 5. 5 times 7, this is 35. Alam nyo ba, itong ginawa ko dito, parang butterfly method lang yan siya. Sampulan natin, parang butterfly method. Butterfly method lang din naman talaga. Bali, yan, minumultiply ko 180. Then, ito naman, this is 72. Next, 5 times 7, this is 35. Butterfly method. So anyway, dito lang tayo muna mag-focus. Kopyahin si 180. Yung numerators, 72 plus 35, this is 107. Now, para sa final answer. Ito, hindi na natin ito mas-simplify. Kasi ang greatest common factor dito sa dalawa ay 1 lang din naman. So, ang final answer natin dito, 19 na whole number, at kopyahin itong fraction natin na 107/180. Ito na yung sagot sa number 6. Next, number 7. Tandaan, nag-add lang tayo. Iba ang division at multiplication. So, wag mong i-mix yan ha. Addition and subtraction, dapat pareho yung mga denominators. Whole number muna tayo, 15 plus 7, and this is 22. Doon tayo sa mga fractions. Ito mga fractions kasi pwede natin itong simplify.
So, isimplify na natin yan by finding the greatest common factor. Now, dito tayo sa 12 over 40. Masimplify natin yan. Ang greatest common factor ay 4. 12 divided by 4 and that is 3. 40 divided by 4 and this is 10. So, therefore, si 12 over 40 ay pareho lang sa 3 over 10. Next na fraction na ating isimplify ay itong si 15 over 25. Ang greatest common factor nito ay 5. So, 15 divided by 5, that is 3. 25 divided by 5, and this is 5. So, therefore, si 15 over 25 ay pareho lang sa 3/5. Next natin gagawin ang ating least common denominator dito. Si 10, tingnan natin yung pinakamalaking value. Ma-divide ba sa 5? Kapag yes ang sagot, so yan na yung least common denominator natin. 10 lang din, kopyahin si 3. Next, 10 divided by 5, and that is 2. 2 times 3 equals 6. Pwede na tayong mag-add, kopyahin yung denominator na 10, yung numerator 3 plus 6, that is 9. Para sa final na answer, whole number na 22. Yung fraction na 9 over 10, ito na yung sagot sa number 7. Next, number 8. Mga whole numbers, i-add muna natin ito. So, 27 plus 13, and this is equal to 40. Yung mga fractions natin, isimplify muna natin yan. Total, pwede namang isimplify by finding the greatest common factor. Si 8 over 12, ang greatest common factor dito ay 2. 8 divided by 2, and this is 4. 10 divided by 2, and this is 5. So, therefore, ito ay 4/5. Next, ito namang isa, 10 over 25. Ang greatest common factor dyan ay 5. 10 divided by 5, and that is 2. 25 divided by 5, and that is 5. So, therefore, this is 2/5. Ngayon, napakaswerte natin. Pareho yung denominators. So, yun na yun. Kopyahin na natin si 5 na denominators. 4 plus 2, and this is 6. Improper fraction. Simplify natin yan. Ilang 5 sa 6? Isa lang. 6 minus 5, and that is 1. Kopyahin si 5 na denominator. Para sa final na answer, yung whole number natin na 40 i-add sa 1, and this is 41. Yung fraction, 1/5. Ito na yung tamang sagot sa number 8. Next, number 9. So, whole number ulit tayo. 14 plus 8. And this is 22. Dito tayo sa paghahanap ng least common denominator. Siguro, mas magandang i-multiply na lang natin ulit ito. So, this is 85. So, pwede ito sa butterfly method ulit. 5 times 17, and this is 85. Next, 4 times 17, and this is 68. Tapos plus 5 times 7, and this is 35. Kopyahin si 85 na denominator. Yung numerators, 68 plus 35, and this is 103. So, improper fraction. Ilang 85? Si 103. Isa lang. Kunin natin yung difference. 103 minus 85, and this is 18. Kopyahin si 85 na denominator. Para sa final na answer, 22 plus 1, this is 23. Kopyahin yung fraction na 18 over 85. Ito na yung sagot. Next, number 10. Whole numbers ulit tayo. This is 21. Now, dun tayo sa butterfly method. This is 56. Next, 7 times 7, this is 49. Tapos, i-add natin sa 3 plus 8, and this is 24. Kopyahin si 56, yung numerator natin. 49 plus 24, and this is 73. Now, improper fraction. Ilang 56 is 73? Isa lang siya. Kunin ang difference, 73 minus 56, this is 17. Kopyahin si 56 na denominator. Para sa final na answer,
21 plus 1, this is 22. Yung fraction 17 over 56. Ito na yung sagot sa number 10. Thank you for watching, I hope meron kayong natutunan sa videong ito. Thank you and God bless.